on the title, yung one of my secret para maging good and shiny and strong and healthy yung hair natin. And if you are interested, just keep on watching. So ayun, one of my secret para maging healthy yung hair ko, yung coconut oil. And alam naman natin na maraming coconut oil dun sa paligid-ligid natin. Yan o, ayan o, ayan o. And marami naman kayong mabibili dyan, especially kung nasa Manila kayo, may mga malls dyan and Watsons. And syempre sa province, puno tayo ng coconut trees. Diba kasi nakikita nyo, nagpakulay ako and kung ano naman ginagawa ko sa hair ko. Hindi naman ako ganun lagi nagsusuklay, hindi ako mahilig magsuklay, pero parang ang ganda-ganda niya pa rin, diba? Kahit may kulay, hindi masyadong nagsusuklay, ganun. Yung secret ko kasi is yung coconut oil. And marami naman tayong mabibili niyan sa paligid-ligid natin kasi ang Pilipinas ay isa sa pinakamaraming coconut trees. And kung nasa Manila kayo, may mabibilan naman siguro kayo niyan sa malls and sa mga Watsons, ganun. So dito kasi sa province, sa El Nido, walang ganun. Walang mall, walang Watsons, and etc. Pero meron naman mga mabibilan dito. Pero since nandito na rin naman tayo sa Palawan, sa El Nido, and maraming coconut trees, bakit hindi na lang tayo gumawa ng sa atin, diba? Para mas explore, mas nakaka-explore siya, ganun. So, ayun, nung last week, nagpakulay ako ng brown na medyo may highlights, and then yun pala may Brazilian keme. So yung Brazilian daw kasi pag nagpa-Brazilian ka, parang ibabalik niya daw yung hair mo sa dati, so magiging healthy din siya. And kasabay nun, after nun, kasi diba pagka nagpapaganon tayo, parang lalong masisira yung hair natin. Pero since sabi nga nila Brazilian yun, so mas mapapaganda niya or mababalik yung hair natin, mababalik sa maganda yung hair natin. And ako, ginawa ko na lang din para sure hindi masira yung hair natin. Lagi ako naglalagay ng coconut oil and ayun, okay siya. Okay talaga yung coconut oil. And bakit ba yung coconut oil? Kasi guys, yung coconut oil, marami siyang benefit sa buhay natin. Hindi lang siya pampaganda, meron din siya natutulong about sa health natin. Kunwari, may UTI ka, yung nako-confine sa UTI, ang binibili coconut juice, gano'n. Buko juice, gano'n yung binibili. So, maraming benefits yung buko. Unang-una sa hair, nagagawa niyang maging strong, healthy, and maganda yung hair natin. Pangalawa, pwede siya sa body and face kasi nakakatanggal siya ng mga dark spot and ng mga scars, and nagagawa niya ding maging baby skin yung balat natin. So kung meron kayong mga dark spot sa katawan nyo, sa mukha nyo, or may mga scars sa buong katawan nyo, ilagay nyo siya, pero don't expect na isang araw lang, isang linggo matatanggal na agad siya, pero super effective naman daw siya. Pero kung may mga todong scars kayo, huwag kayong mag-expect na isang linggo or isang araw mawawala yun. Dapat hanggang sa mawala yun, continue lang yung gamit para maging healthy din yung skin natin. To my research, yung coconut oil or yung 1 tablespoon of coconut oil contains 100 plus or 120 plus calories, and then ano ba? Meron siyang vitamin E. So ilalagay ko na lang dyan yung ibang information kasi hindi ko siya masyadong maalala, para makita nyo din, para may pagbe-basean din kayo. And ang daming nakalagay din na information about doon sa coconut oil or yung benefit ng coconut oil, ganun. Ituturo ko sa inyo kung paano namin to ginawang coconut kasi dito siya nakalagay. Yes, bitch. So, ayun, ang bango niya and sobrang dali lang gawin. And kung nasa Manila kayo, syempre sa Manila wala namang coconut tree dun, diba? Walang puro sasakyan, usok, ganun. So, pag wala kayong coconut tree, syempre meron nun sa palengke, imposibleng wala, diba? And ayun, parang mas okay na lang din naman na yung kayo mismo yung gagawa para nakaka-explore, ganun. Para mas maganda. Hindi yung bibili na lang kayo sa mga shop, kunwari, sa Watsons, ganun. Kasi mas mahal. Alam ko mas mahal talaga. Pero alam ko may secret ingredient siya. Pero kasi mas mura pagka yung mismong coconut yung bibili mo. Tapos gagawin nyo na lang oil. Para mas tipid.
So, ayun, kung gusto niyo malaman kung paano namin ginawa yung coconut oil, just keep on watching. That's it for today's vlog. I hope na-enjoy nyo and may mga natutunan kayong bagay-bagay. And ayan, see you in my next vlog. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe to my channel. Bye! See you in my next vlog!